Bisaya Channel. Ito ang aking munting tahanan guys na natupad ko na ang aking pangarap na magtayo ng bahay parintahan guys sa aming city. Kaya ito na ang katas ng Hong Kong. Ako'y nagtrabaho ng DH bilang DH guys sa Hong Kong at ito ang aking pangarap guys na magtayo ako ng bahay rito sa amin sa city guys at pinaparentahan ko guys. Kaya ito na, natapos na ang aking pangarap guys na may bahay ako sa aming city na pinaparentahan guys. Kasi dahil hindi tayo habang buhay guys na mangibang bansa tayo bilang DH. Kaya ito guys ang aking bahay parintahan dito sa amin sa city. Kaya natapos na yung pangarap ko guys na makatayo ako ng bahay at nakabili ng lote at pinagawa ko ito guys. At bumili ako ng lote lang at pinagawa ko ito guys. Kaya thank you very much guys. Natupad ko na ang pangarap ko guys. Kaya itutur ko kayo sa aking munting bahay na parintahan guys. Kaya dito guys. Ayan. Ito guys. Ito ang main door. Ito guys ang main door. Ayan. Ayan. Ito ay kwarto. Unang kwarto guys. At doon ay may pangalawang kwarto at CR. At dito guys ay isang kwarto rin doon sa kabila. May tatlong kwarto dito guys. At ito ay pinaparentahan namin guys. Kaya thank you guys. Natupad ko na yung pangarap ko na may bahay ako sa city na pinaparentahan ko guys. Dahil hindi habang buhay tayo guys na mangibang bansa. Kaya habang nandoon tayo guys, magawa tayo ng plano sa buhay guys. Parang hindi sayang yung pirang kikitain natin doon guys. Tapos mapunta lang sa wala. Kaya ito guys, ang aking munting tahanan na pinaparintahan guys. Kaya sa mga hindi ko pa kadikit dyan, dikitan nyo ako, Bisaya Channel. Thank you! Ito ay harap ng aming bahay. Kapitbahay namin guys. Kaya pasok ka rito. Ayan. Main door. Ayan guys. Pasok ka dyan. Ayan ang gate. Ito guys. Ang pangalawang kwarto. I-assemble pa itong kama ko guys. May bago akong binili na kama. At i-assemble pa yan. Ito. Assemble pa yan. Mamaya. Ay, ito ang pangalawang room guys. At maglagay pa ng aircon dyan. Bibili pa ng aircon. Kaya, yan guys. Hello guys, ito ay exit ng aking bahay. Pagpasok mo dito guys ay may maliit na living room. At may maliit na lababo. Ito ay kusina. At dito ay kwarto guys. Wala akong susi guys. Diyan ay kwarto. At pagdating dito guys ay iikot ka. Ayan ang hallway. Sa likod ng aming bahay. Pasok ka dito guys. Ito ay
dining room. Ito guys ay may lababo at mga aparador. At kailangan palagyan rin ng aparador rin dyan guys, hanging cabinet. May space pa dyan para sa hanging cabinet guys. Dito pwede nang lagyan ng hanging cabinet guys. Galing dyan sa may ceiling. Pwede palagyan ng hanging cabinet guys. Ito ay ayan ang sa kabila guys, yung maliit na sala na may lababo. At dito guys ay may dalawang kwarto. Ito ay isang kwarto guys. Ayan. Ito ay nagbo-board dito guys. Aalis na siya. Ito ay pinaparintahan ko guys. Ng aking bahay. Ayan ay cabinet niya ito guys. Cabinet niya yan. Ayan. At dito ay main door. Ang kanina guys ay exit. Ito ay main door. Dito guys. Pasok ka rito. Ayan guys. Pasok ka rito. Ayan. Pasok ka dito guys. At ito ay living room. Ito guys ay living room. Medyo may kalawakan itong living room ko guys. Ayan. At pagdating mo dito guys ay may isang room dito. May isang room. Aircon, bakante pa guys. Wala pang aircon nilagay. Ayan, ilaw. Maglagay pa tayo ng kortina guys. At dito guys ay CR. Ayan guys, CR. Ito ang aking munting bahay guys. Ito guys, ang aking munting bahay. This is for rent bahay. Pinapopahan ko ito guys. Parang kumikita naman tayo. Habang dito tayo sa Pilipinas, may kunting kita. Marami rin namang umuupa guys. Ngayon is aalis sila guys. Pero may papasok. May papasok guys. Kaya ako'y naglilinis. Kaya ito guys, samahan niyo ako sa pag-tour ng aking munting bahay guys. Ito ay may salasit dito guys. Kaya ako'y naglilinis ng aking munting bahay. Sa mga hindi ko pa kadikit dyan, please subscribe my channel, Bisaya Channel.